tayong Bataan. Dito na kami sa Pampanga.
Pag weekend talaga nagala-gala kaming dalawa ni Lexus TV. Hello, hello. Ayan. Hello daw. Di ba ko... Oh, ayan, mag-hello. Ah. Kala ko ba yung account yan? Malongga po, buwan-buwan. Sa Korak. Ano dyan tayo sa Korak? Saan? Korak. Pampanga? Hindi. Davao. Wala po. Ayan, good morning daw. Sir Lexus. Ay, good morning, good morning. Asan ba ako? Ayan, papakita ko. Wait lang. Gusto niya makita yung sarili niya. Ayan. Uy, puyat. Ayan. Kahinging video. Sige, Koy, mamaya hanap. Ay, kuha kita. Pagka nahinto kami sa magandang lugar, sahan Dito. kita mamaya. Pwede na dito. Ang check section. Hindi ako pwede magkuha. Naka-live ako. Salamat si Sikoy. Ayan, saglit na ako mag-live. Saktuin ko lang 30 minutes. Ayan. Okay din yan. Bye-bye, Sisikoy. Salamat.